Alright mga tropa, so magandang tanghali sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong video mga tropa na. So sa vlog pala na to magpapaligi tayo ng mga stag natin. So ito, yung mga macrae natin na, nakakross sa may tornado hatch. So papaligo tayo mga tropa, papaligo tayo dahil mamayang hapon magbibigay tayo ng purga. So pupurgahin natin itong mga stag natin. So bali itong mga to ang edad pala ng mga tropa is running for 5 months. So ito 4 months na lang, 4 months pa lang ito mga to. So papaliguan natin tapos pupurgahin. So mamayang hapon so magpupurga tayo. So yun, so papaliguan lang muna natin itong mga stag natin tapos mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung pamurga na ginagamit natin. Tapos after ng purga step by step papakita ko sa inyo kung paano yung tamang proseso ng pagpupurga mga tropa na. So ang petsa pala ngayon is 27. So tamang tama 26 pala ngayon. Oh, sorry, 26. So tamang tama purga tapos pagkatapos ng purga 3 araw na bacterial flushing. So saktong-sakto sa katapusan tapos na tayo sa pagpupurga sa mga tropa na. Right, so yun. Papaliguan lang muna natin itong mga alaga natin mga tropa na. Gamit pala natin ng na pinangpapaligo is yung wash out. So hindi pa sanay kasi itong na nahahawakan at hindi pa sila sanay na maligo yung mga tropa. So nakabili na rin pala tayo ng scratch pin natin. So doon natin ilalagay muna yung mga manok natin na bagong ligo. So yun mga tropa, ayan, ligo na. So, dapat hands on ka talaga sa mga ganito mga tropa, no? Sa mga pagmamanok. Bali 3 pala itong magkakapatid. Itong napalabas natin na macrae na nakakross sa tornado hatch. 3 sila pero yung 3 din na lalaki ang lumabas mga tropa, no? Yung napakahirap na papisain yung itlog nito. Pero nakuha ko naman na kung paano mga tropa, kaya hindi na tayo mahihirapan bago sa darating na breeding season. So ito pala yung pinakamaliit sa kanila. Ito. So ito yung pinakahuling lumabas mga tropa, no? Bali ang pagitan nito sa mga kapatid niya is 1 week. So siya yung pinakamaliit. So yun mga tropa. Ito na yung ating macrae na nakakross sa tornado hatch. Pulang pula na yung mukha, oh. Ganda. Tapos hindi siya ganun katangkaran, no? So ang sukat pala ng mga to is nasa medium high, parang ganun mga tropa. Pero magaganda naman, maganda yung mga napalabas natin. So itong mga to hindi pa sila lumalaban, so late maturing itong mga to mga tropa. Labas na labas yung mata, oh. Ganda. Side naman ka, ayan, mag side ka naman, yan. Oh. Right. So ayun, ito na yung mga napaliguan na natin, yung white choco saka yung kapatid nga yun, yung malaki. Ayun. So mamaya mga tropa, ipapaliwanag ko kung bakit na magpupurga tayo at para saan yung pagpupurga sa mga manok na ganito ang edad. Okay, so mamaya update tayo mamaya mga tropa.
Malabo na naman yung camera natin ah. Okay mga tropa na. So ito naman yung isang macrae natin. Ayan, ito yung talaga yung nagmana sa nanay niya. So itim lahat talaga. Ayan o. Itim. Pero kita nyo naman sa mukha pulang pula pa rin. Ayan mga tropa o. So naglublob lang kasi yan sa dun sa may buhanginan kanina eh. Kaya ganyan lang mukha. So yun. Ay mga tropa na. So ang gaganda ng mga manok na to. Ito. Ganda ng tubo ng mga balahibo. Ayan o. Ganda ng tubo ng balahibo. So alaga yan ng Batman Pro at ng kalamansi. So lahat ng mga to papurgahin natin. So mamaya papaliwanag ko kasi marami pa rin yung hindi nakakaintindi kung bakit na kailangan natin na magpurga, at marami pa rin yung hindi nakakalam kung paano yung procedure ng tamang pagpupurga sa mga manok natin. Right, so ito yung isang kapatid nila. Uy, hindi pa kasi sanay mahawakan to eh. Ito yung isang kapatid nila mga tropa. Akala nyo parang siya parang super brown red eh, pero hindi po yan. Kasi lahing tornado hatch saka lahing macrae. So yun, ano yung isang manok natin. So papaliguan lang natin ito mga tropa, tapos isasama natin siya dito sa mga kapatid niya. So ito yung mga kapatid niya. Kita nyo naman mga tropa, pulang pula lahat yung mga ulo ng mga yan. Oh, dalang pulang pula. Diyan yung makikita na alagang alaga itong mga manok natin. So yun yung pinakamalaki sa kanila mga tropa, yun nandun. Tapos pangalawa to, pero ito yung pinakahuli sa kanila. Yung ito pala yung pinakahuli. Ito yung bunso. Ayan o. Yan yung pinakahuli. Yung pinakamaliit nila. So ito naman yung kasabayan ng isa. Ito yung kasabayan niya. Ganda na. So nakwento ko lang mga tropa. May gustong kun pala na to. May napapaibig. Kumbaga sa parang may nanliligaw dito. Kaso ang problema, gusto ko sanang ibigay. Kaso ang naging problema sa presyohan. Alam nyo naman mga tropa, no? sa presyo. So ito gustong bilhin ng halagang yung nakaganyan lang ganyan 500. So napaka sobrang mura naman, 500. Hindi natin binigay mga tropa kasi sabi ko lugi naman ako. Sabi ko kahit naibalik lang sana yung puhunan kasi kakilala din naman natin, pero hindi siya pumayag. Parang presyong parang pare-pare na lang. Pero siyempre nagbe-breed nga tayo para kumita, di ba? Tapos pupresyohan niya ng ganun. So yun, kaya ito hindi natin binigay. Kasi ito talaga yung natitipuhan ng mga tropa. Kasi napakaganda ng station nito. Napakaganda ng tindigan nito mga tropa. Kaya ito yung natitipuhan niya. Pero yung dalawa, kasi masyado daw mataas, masyado daw matangkad. Ito yung, ibig sabihin, ito yung pinakapogi sa kanila. Ayan o. Manang-mana talaga sa nanay ito mga tropa. Ganda. Maganda to. Ito. So ulitin ko, ang lahi nito is tornado hatch na nakakross sa macrae. Ayan, pure macrae saka pure na tornado hatch yung pinag cross ko nito. Pero yung tornado hatch na yun binalik ko na dun sa kumpare natin, kasi hiniram ko lang din kay kumpare. Tapos sabi ko pag nakapagpalahi tayo ng marami, dun na ako magbibigay kay kumpare ng parang upa ng manok na. Pero as of now, nagsabi ako hindi na muna siguro. Sabi naman niya hindi ko rin maharap yung mag-alaga, kaya yun, nagkasundo rin kami. Alright, so yun mga tropa na. At mamaya hapon, kasi hapon tayo magbibigay ng pamurga. So dun na natin itutuloy yung vlog natin, dahil on the way pala kami ni Mrs. papunta sa bayan. Tamang tama, bibili tayo ng pang purga natin, kasi wala na akong natirang na pamurga dyan So yun, so ang gamit pala natin is yung astig.
So yun yung ginagamit natin na pamurga mga tropa. Right, so update tayo mamaya and abangan nyo yung update natin mamaya mga tropa. Right. So yun mga tropa, no? So magandang hapon. At yun, nakabalik na tayo. So galing pala kami ni Mrs. kanina sa bayan. At yun nga mga tropa, no? Bumili tayo ng pamurga sa mga manok natin. So ito yun mga tropa, oh. Ito yung gamit natin, yung astig. So yan, so ang astig na to is Libamisol. So ito yung ginagamit natin na pamurga sa lahat ng mga manok natin. So bago natin sila purgahin mga tropa, no? So, papaliwanag ko lang kung bakit na kailangan natin magpurga. Although lahat naman ng breeder ginagawa talaga to, pagpupurga sa mga manok kahit na isang beses lang sa isang buwan. So bakit nga ba nagpupurga tayo mga tropa, no? So kagandahan kasi sa pagpupurga ng manok, napapanatili natin kasi yung magandang kalusugan ng mga manok. So para saan ba yung purga? So ang purga kasi mga tropa is para matanggal yung mga bulati sa loob ng mga manok natin, kagaya ng mga naka-cord, yung mga naka-range, kasi nga tumutuka kasi sila sa lupa mga tropa, no? So hindi natin maiiwasan na makakain sila ng mga marurumi at dun nabubuo yung mga bulati sa mga tiyan nila, sa mga bituka nila. So yun yung dahilan kung bakit tayo na nagpupurga. So ano nga ba yung epekto ng bulati sa kanilang katawan? So papaliwanag ko mga tropa, no? So pag may bulati sa katawan ng mga manok natin o sa loob ng internal organs nila, yun kahit na malakas silang kumain, papansinin nyo hindi sila bumubulto. So kahit na napakatakaw nilang kumain, ganun pa rin yung katawan nila kahit na marami na tayong binibigay. So yun yung isang dahilan kung bakit tayo na nagbibigay ng pamurga. So paano ba yung proseso ng pagpupurga natin? So nag-start tayo talagang magpurga every 26 ng buwan, kasi ang unang araw purga, pangalawang araw yun ligo, tapos bacterial flushing. So yung bacterial flushing na yan is 3 araw na sunod-sunod para yung lahat ng bulate na napuksa ng purga natin is ma-wash out lahat, matatanggal sa loob ng katawan nila. So yun yung isang dahilan kung bakit tayo na magpupurga mga tropa, no? So yun yung gamit pala natin na pang bacterial flushing mga tropa is yung Promsul. So yun, so nabibili naman ito, marami naman tayong nabibili nito sa mga poultry supply. So yun yung mga dahilan at cause kung bakit na kailangan natin magpurga sa mga alaga natin mga tropa, no? Right, so yun, simulan na natin yung pagpupurga mga tropa, no? So lahat ng broodcock natin, yung mga nandito sa mga scratch pin, so papakita ko sa inyo mga tropa, scratch pin. So yung mga naka-cord natin, mga broodcock natin, yung lahat yan ipapurgahin natin mga tropa. At may dagdag ko lang pala mga tropa, no? So pag ganitong magpupurga tayo, hindi tayo magbibigay ng tubig, hindi rin tayo magbibigay ng pagkain nila. So magmula kaninang umaga hanggang ngayon, hindi na ako nagbigay ng tubig nila. So kanina nagpaligo tayo, no? So magmula nung pinaliguan na natin sila mga tropa, wala nang tubig, wala nang pagkain na binigay natin sa kanila. So kailan nga ba pwedeng magbigay ng pagkain sa kanila? So bukas din ng hapon mga tropa. So talagang halos 12 hours mahigit yung gagawin natin na hindi tayo magbibigay ng patuka. So bukas pa ng hapon tayo pwedeng magbigay ng patuka at ng pero yung tubig pwede na sa umaga. Pwede tayong magbigay ng tubig sa umaga mga tropa. Pero yung patuka hindi na muna.
Tapos bukas din ng hapon, doon rin tayo magbibigay ng bacterial flushing. Right, so yun mga tropa na. So simulan na natin to. Bigyan natin ng pamurga yung mga alaga natin. So ito na yung mga pinaliguan natin kanina. Tapos yun. So bukas din ng umaga pala mga tropa, baka makalimutan kong sabihin, bukas ng umaga papaligo ulit tayo. Yun. So katapos ng purga sa hapon, na bukasan ng umaga, magpupurga ulit tayo. Magpapaligo ulit tayo. Sorry. Yun. Ulitin ko. Pagkatapos natin magpurga ng ngayong hapon, bukas po ng umaga, magpapaligo po tayo. Yun. So ganun yung proseso ng ating pagbibigay ng purga. Para na rin siyang nagpa-priming. Yun. Parang priming na rin. Pero yun kasi yung proseso ng ginagawa ko. Kaya yung pansinin mo yung mga manok natin is healthy ang mga yan. Walang sakit yung mga yan mga tropa, no? So dito kasi sa manukan ko, hindi pa ako nakakaranas ng talagang as in nag-spread na mga sakit. Pero yun nga lang, siyempre hindi na maiwasan yung minsan nagkakaroon sila ng symptoms sa mga sipon. Pero mabilis lang naman nating nagagamot yun, natatanggal gamit natin yung Primoxil. So Primoxil, tatlong araw na sunod-sunod, natatanggal naman agad yung symptoms ng sipon nila. Right, so yun, umpisahan na natin ito mga tropa dahil paggabi na, at para matapos na tayo dahil yung mga nandun sa range natin bibigyan pa natin sila ng pagkain, pero hindi ko na yun ipapakita sa inyo kasi ang ipopokus na muna natin is yung pagbibigay ng purga. Right, so simulan na natin ito mga tropa. Yung ating makri mga tropa. So ito, malalaman ko kung paano sila may isa-isa kasi ito wala pa siyang tali sa paa. So unahin ko na to. Pero yung dalawa mga tropa, ay yung isa wala pala. Yung isa wala rin. Yung isa lang ang meron. So yung isa kasi nilagyan ko ng tali kasi yun yung magiging future broodstock natin. Right, so ito mga tropa. Bibigyan natin sila ng pamurga. Astig ang pagpurga natin. Mga tropa. So dahan-dahan lang tayo sa pagbibigay ng purga para hindi naman mapwersa yung mga alaga natin. Yan o. Yan mga tropa, lapit natin. Yan. Makway, ganda. Ganda mga tropa. Ito naman mga tropa, ganda no. Ganda oh. Linis, bawang ligo. Bibigyan natin ito mga tropa. So yun mga tropa no, at ito na yung pinakahuling makri natin. So tingnan nyo naman kung gaano kapula yan mga tropa. Ano, ganito. Yan siya mga tropa. So ito ay pikum, isang pikum. So hindi pa kasi sanay na mahawakan itong mga to. Ganda. Siya mga tropa. Ganda. Right mga tropa, so madako naman tayo dito sa pangalawang scratch pin. So ito naman yung ating talisayan. So yan, papakita natin. Kukunin natin at papakita natin sa inyo. Yung kasama nila sa scratch pin, yung ating white choco. White choco. So ito pala mga tropa is tumutubo yung kanyang balahibo. Pero pupurgahin na rin natin. Kasi pagkatapos natin magpurga, bibigyan na rin natin sila ng vitamins. So papaliguan ulit natin sila bukas. So ito pala mga tropa is running for 6 months. Ayan siya yung talisayan natin.
siya mga tropa. Ganda. So running for 6 months na to. This coming June. Walang sipon yan mga tropa. So ito yung ating gold mga tropa. Yan siya. Yung ating gold. Ayan o. Picom. Ayan o. So magkapatid sila ng Gray. Bali tatlo pala itong gold natin. Kaso yung isa kasi napilay yung kanyang paa. Gawa nga ng anong tawag doon, yung lumalaban na kasi yun. Ngayon may isang broadcast tayo doon. Nasa range naman siya, kaso nangyari nakipaglaban siya doon. Kung nangyari medyo napilayan lang siya ng konti. Parang nasugatan lang ng konti dito sa banda rito. Pero hindi naman nabali yung paa niya. Nasugat lang. So yun ang ginagamit natin, yung kapatid nito. Pero later on ganito rin yung gagawin natin. Hahardening din natin sila. So ito yung isang gold natin mga tropa. Ganda oh. Running for 6 months. So ito na yung mga na-breed natin nung last year, saka itong taon na to. So nagsimula akong mag-breed kasi sa September. Pero nakapagpalabas ako ng siso December na. So nag-priming kasi ako mga tropa, no? Priming, tapos pinag-aralan ko ng maigi talaga yung paano mag-breed, yung mga dapat na gawin. Yan. So hanggang sa natuto rin ako mga tropa. At ngayon sinishare ko naman yung kaalaman ko sa inyo. Yan mga tropa. Ang ganda na. Right mga tropa, no? So dito na rin siguro matatapos tong vlog natin dahil medyo madilim na talaga. At nakita nyo naman kung paano tayo nagbigay ng pamurga at kung bakit tayo nagbibigay ng pamurga. At bukas naman mga tropa, yun, papakita ko naman sa inyo kung bakit na kailangan natin mag bacterial flushing. Tapos isishare ko rin pala sa inyo mga tropa kung paano magpabulto ng katawan ng mga manok. So ito pala yung paghahanda natin para pabultuhin na natin yung mga katawan ng mga to. Yun. Lakas lumipad oh. So yun mga tropa. So see you po sa next na vlog natin, and kita-kits po tayo bukas.